Magandang araw Pangasinan, magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Natuwang ang Regional Special Training Unit 1 ng Philippine National Police sumailalim sa Bike Patrol Course ang Pangasinan PNP. Layunin ng naturang aktibidad na turuan ng kapulisan ng mga bagong kaalaman at kakayahan tulad ng mabilisang mounting at dismounting sa bisikleta. Pwede mong maipasok-pasok sa mga eskinita na pwede mong dalhin kaysa sa motor na iwanan mo pa sa labas bago ka papasok. Ito pwede mong dalhin kahit saan. Yung mga suspect na hindi nila na mamalayan dahil wala siyang tunog. Isa-isa nilang hinarap ang iba't ibang training obstacle gaya ng slalom at rampa. Nasubukan din ang kahinahunan ng mga ito sa isang stress firing. Kaya tayo nagkakandak din ng firing para sa bicycle course para ma-enhance natin yung kapabilidad ng isang pulis na pumutok na pagod at siguraduhin natin na tumatama sila sa target nila. Upang maiangat ang rangko sa State Colleges and Universities Athletic Association o SCUAA, isang sports coaching and management seminar workshop ang isinasagawa ng Pangasinan State University. Most important objective of this seminar is to elevate our rank in the SCUAA, and besides that we want to impart more skills and knowledge about coaching management. Dagdag ni Season, tuloy-tuloy ang kanilang mga programa sa sports development, lalo na sa mga player na mapipili at sasabak sa SCUAA. Magsisimula ang kanilang pagpili sa mga manlalaro sa pag-uumpisa ng klase ng universidad sa August 10. Isang karangalan kung maituturing ng isang paaralan sa San Fabian, Pangasinan ang naging tagumpay ng kanilang isang estudyante. Nasungkit ni Maysidel Fajardo ang ikatlong pwesto sa chess competition sa nakaraang Luzon-wide Batang Pinoy 2015. Bagamat aktibo sa larangan ng chess si Maysidel, hindi umano nito napapabayaan ang kanyang pag-aaral. When it comes sa kanyang pag-aaral, okay naman po siya, hindi naman niya napapabayaan yung kanyang pag-aaral. Kasi mayroon naman binibigay sa kanya na time para mag-aral. Nakamit ko po yun kasi lagi po ako naglalaro ng chess, nag-analyze po pag-uwi ka lang po. Nag-umpisa ang hilig ni Maysidel sa paglalaro ng chess noong siya ay nasa elementarya pa lamang. Samantala, puspusan na ang ginagawang paghahanda ni Maysidel sa pagsabak nito sa National Batang Pinoy 2015. Gaganapin ito sa Cebu City sa buwan ng Nobyembre. Hinihikayat naman ni Ricardo Yuson, isang chess statistician, ang mga magulang na hubugin ang kanilang mga anak sa paglalaro ng chess. So I would advise mga parents talaga, they enroll the children sa chess. They get them involved sa chess. Because mag-improve ang memory, IQ, analytical, mathematical skill ng bata. Dagdag ni Yuson, maliban sa talento, mahabang pasensya at oras umano ang ilang sikreto upang maging batikan sa larangan ng chess. Kailangan talaga yung training. Katulad mo lang nagtuturo sa yun, skilled, matagal kang matuto kasi yung experience mo mali pala at inuulit-ulit mo yung mali. Maiwasan yung mga wrong moves, wrong positions. Kailangan mo may talent para mabilis. Tapos you have to spend time din para pag-aaral yan. Hindi ka rin gagaling if you don't spend time. So chess actually is time consuming. Para kay Yuson, ang pagkakaroon umano ng sariling libro ang higit na mahalaga kaysa sa anumang papuri o plaking nakukuha sa mga tornamento. If you do something right, magandang ginagawa mo, may makakaisip dyan sa dami ng tao to give honor sa inyo. Pero I really don't need mas importante sa akin yung libro eh. Yung tournament, or it's something, di ba? I'm touched, yung ano nila, yung pagpapuri nila sa akin. Pero the book's important because it will last, di ba? Tournaments, plaque, mga bagay na yon. Katapos na yon, 20 years from now, that's nothing. But the book, it will last. Samantala, sa darating na ika-8 hanggang ika-9 ng Agosto, gaganapin ang Ricardo Dick Yuson Open Cup Chess Tournament sa Pangasinan Development and Training Center sa Lingayen. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vance Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.